Hi Pangyaw! Ito po ang ating dish ngayon. Isang kondol, winter kondol, and dry mushroom. Binabad ko na po sa tubig na maghapon. Chicken broth, pepper, and lechon baboy. Ang tawag po dito ay roast pork. Yan, binili ko po dun sa market. Kaghalaga lang po yan ng $30. Yan po ang ating menu ngayon, Pangyaw. Mag-start na po tayong linisan ang winter melon and mushroom. Malinis na siya, Pangyaw. Nahugasan ko na, natanggalan ko na ng balat, at nahugasan ko na rin ang mushroom sa harina. Pag maglilinis kayo, Pangyaw, ng mushroom, hugasan nyo munang una, tapos pangalawang hugas, anahan nyo po ng harina, kuskusan nyo po ng harina, gumusan, para po sure pong malinis ang mushroom. Yan po, okay na po. Ito pong luya, dito po natin siya igigisa. Itong lechon baboy. Yan, okay po. Yan, ang ingredients niyan, Pangyaw. Malinis na. Start na tayo magluto at maggisa. Naglagay na po tayo ng mantika, Pangyaw. Mainit na ang tubig. Ay, mainit na ang kawali. Hi, Pangyaw. Magluluto po tayo ng kondol at mushroom at baboy na lechon. Ito po ang ingredients niyan: chicken broth, winter melon, mushroom, dry mushroom. Pinababad ko na po yan ng isang araw. Malinis na po rin. At 3 luya. Diyan ko po igigisa yan. Ang lechon baboy. Yan po ang ingredients ng ating menu, Pangyaw. Ito po, nagpainit na po ako ng kawali. Nilagyan ko na rin po ng mantika. Magigisa na po tayo. Ilagay po natin yung lechong baboy. Lagyan natin ng Ajinomoto pepper. Gisan nyo lang po siya ng kaunti. Yan, mainit lang po siya at mamula-mula. Okay na po natin yung mushroom. Lagay po tayo ng konting oyster sauce. Okay na yan. Mga half teaspoon lang po yun, ha. Kasi po maalat po ang baboy. Tapos mayroon pa pong chicken broth. Maglagay po tayo ng kapirasong rock sugar.
Lagay na po natin yung kondol. Lagay na po tayo ng kalahating chicken broth. Yan. Okay na po siya. Hintayin lang po natin kumulo. Takpan po natin. Ayan na pangyaw, kumukulo na. Check natin. Pag kulang pa ang tubig para sa inyo pangyaw, dagdagan nyo na lang. Pero para sa akin, okay na to sa akin. Isang baso. Isang basong tubig. Isang basong chicken broth. Dinagdagan ko siya kaninang chicken broth pangyaw kasi kaunti lang kaninang kalahati. Kailangan ganito siya maglubog-lubog konti. Kaya dagdagan nyo. Isang basong chicken broth lang ang nilagay ko. Okay. Hintayin na lang natin. Siya ay maghibas-hibas. Then, luto na. Tingnan natin pangyaw kung luto na po siya. Ayan, luto na siya. O, diba? Luto na siya pangyaw. Ayan, ganyan lang po ang pagluluto ng winter melon and lechon baboy, roast pork. Ayan. Okay na po. Thank you pangyaw sa inyong panonood. Thank you for watching. Ingat po kayo lahat dyan. Salamat. Sana magustuhan nyo ang iyong nakikita ngayon na aking mino. Salamat sa inyo pangyaw sa panonood. Bye bye. God bless. Ingat, ingat pangyaw. Ingat. Bye bye.